channel. I'm Hazel Castro. So, if you haven't subscribed yet to my channel, please do subscribe. Ngayon, may bago ako na-discover. So, ito ay bunga ng malunggay. Moringa PODS in English, no? So, tanim lang siya since may mga tanim na malunggay sa paligid namin, no? Sorry, medyo maingay. May construction sa kapitbahay. Anyway, so, yun nga. Since may mga tanim na malunggay sa paligid, so, nagbunga na rin yung isa sa mga puno ng malunggay. So, ito pala yung itsura niya. Parang feeling ko first time ko lang nakakita nito at first time ko lang din kakain at magluluto nito. So, research natin kung ano bang benefits niya. Bunga ng malunggay or moringa pods, moringa seeds. So, tanungin natin si Google. Okay, so thanks to Google, according kay Google, ang health benefits ng moringa seeds, it regulates blood sugar levels, great source of iron, improves bone health, induces death of cancer cells, so promotes heart health then, treats stomach complaints, treats mood disorders, protects against kidney disorders, lowers blood pressure, sa mga high blood, improves eye health, treats anemia and sickle cell disease, and reduces tiredness and fatigue. Yan, para sa mga pagod na sa buhay. Mag-moringa pods lang kayo. So, yeah. So, first time ko itong magluluto at I think nakakita niyo to. Pero medyo I did my research at meron din namang tumulong sa akin. Thanks to Mang Ramon, yung nagdadala sa amin ng gulay at nagtutulong sa amin magtanim-tanim ng mga gulay sa paligid. So, thanks to Mang Ramon, siya yung nagturo sa akin kung paano magbalat at maghiwa ng bunga ng malunggay. So, yeah. So, noong una gumamit ako ng peeler, pero si Mang Ramon yung nagturo sa akin, ang ginamit niya lang ay kutsilyo. So, basically, parang ikakaskas niyo lang siya. Tapos, yung sa mga dulo na parang medyo dry na, parang pwede nyo nang putulin yun. Pwede nang hindi isama. So, yan guys. Medyo nakaskas ko na. So, hindi naman siya yung super duper na malinis na wala na talagang natira, no? Na balat. And it's okay. So, pero kung ano yung maalis ninyo, alisin lang din. Yung mga ganyan na rough parts na ayaw na malas, okay lang. So, pagka kaskas natin, pagka-alis natin ng balat, saslice na natin siya into smaller pieces. So, yeah, eto, nakaslice na tayo ng moringa pods. So, lagay lang natin siya dun sa pan natin. So, I have here yung pan. So, nandyan lahat ng mga nahiwa ko na. So, mamaya lulutuin natin siya. For now, slice and balat lang muna tayo. Okay, so, tapos na tayo magbalat, magbalat, at saka mag-slice ng bunga ng malunggay. So, lagay lang natin siya dito sa pan. Prepare lang natin yung iba nating ingredients. So, meron tayong sibuyas, meron tayong kamatis, and 2 sili, tsaka bagoong isda na gagamitin natin later sa pagluto nito. So, first time ko magluto, sana masarap. So, hugasan lang din muna natin to. Okay, isa pa. Okay, so set aside lang muna natin to. And
And then, hiwa tayo ng mga ingredients natin. Okay, so ngayon na tapos na tayo mag-slice sa mga ingredients natin. Igigisa muna natin yung sibuyas and kamatis. Tapos isama na rin natin yung sili, no? And then, timplahan natin ng... I think itatambog na rin natin after yung moringa. Tapos, tsaka natin timplahan with bagoong isda. Tara, luto tayo. Okay, so start na tayo. So, medium heat. Ngayon, na napainit na natin yung pan natin. Lagyan natin siya ng onting oil. Para lang maggisa lang tayo ng sibuyas tsaka ng kamatis natin. So, painitin lang natin yung oil saglit. Lagyan natin yung sibuyas. So, nasa deep pan ko siya niluluto kasi gusto natin sabawan ng kaunti yung gulay. So, kailangan medyo malalim yung pan na gagamitin natin. So, pag medyo translucent na yung onion, pwede na natin lagay yung kamatis. Takpan lang natin siya para medyo mag-simmer, para mas kumatas pa. Okay, so pagkatapos natin igisa, check natin. Okay. So, lagyan natin ng onting tubig, mga 1 cup. I think ipangkuhuli ko na yung moringa, yung bunga ng malunggay, para hindi naman siya ma-overcook. So, pagkalagay ng tubig, bigyan na din natin ng 1-2 kutsara ng bagoong isda. Tapos takpan lang natin ulit. Tapos hintayin natin siyang kumulo. Okay, so yan, kumukulo na. Then, tikman natin kung kamusta na yung lasa. Kung tama na yung alat or gusto nyo pandagdagan. Pero 2 spoonfuls na yan. Tapos, feeling ko tama na din naman yung alat. So, lagay ko na lang din yung sili. Tsaka, lagay na natin yung moringa pods natin. Halo lang natin kaunti. Tapos, takpan ulit natin. And then, balikan natin mga 5 minutes. Kulaan lang natin siya dyan. Balikan natin mamaya. Okay, so I think okay na yung gulay, no? Kumukulo na rin. Yan. So, it's eating time. Tikman natin yung luto nating gulay. Okay, so ito yung mga panahon na hindi match yung ulam sa bahay. Afritada at saka yung niluto kong gulay. Pero, okay lang yan. Kakain tayo, guys. Actually, kanina ko lang din niluto yung afritada. Pero, yung chicken afritada. Kaso, hindi ko na film kasi gutom na ako. So, yeah. Bagoong patis. Bagoong isda. Kuya, ano masasabi mo sa gulay na niluto ko? Sarap. Sarap. More gulay.
So, ang hindi lang kakainin guys, yung pinaka outside na balat. Yung iba, like yung buto, tsaka yung nasa loob ng balat. Pwede yung sipsipin. Pwede yung kainin. Sarap. So, kain tayo. I'll see you again next week. Nagkatago.